Sa gitna ng tukso at pagsubok, kailangan nating manatili sa paggawa ng tama at kalugod-lugod sa Diyos. Sabi sa Kawikaan chapter 21 verse 3, ang paggawa ng matuwid at makatarungan ay higit na kalugod-lugod sa Panginoon kaysa sa hain. Ihanda natin ang ating puso at isipan upang mamuhay sa kanyang katwiran. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, mapagmahal at banal, kami po ay muling lumalapit sa iyo na may kababaang loob at pusong puno ng pag-asa. O Diyos, sa araw-araw na aming paglalakbay sa buhay na ito, hindi po madali ang mamuhay ng matuwid. Maraming tukso, maraming pagsubok, at maraming bagay na gustong ilihis kami sa tamang landas. Kaya naman, Panginoon, sa oras na ito, hinihiling po namin ang iyong patnubay, ang iyong liwanag at ang iyong grasya upang kami mamuhay ng may ayon sa iyong kalooban. Isang buhay na matuwid, marangal, at kalugod-lugod sa iyong paningin. Panginoon, turuan mo po kaming piliin ng tama kahit mahirap. Sa mga sandaling mas madali ang sumunod sa agos ng mundo, sa mga oras na mas madali ang gumawa ng mali, Panginoon, hipuin mo ang aming mga puso at ipaalala sa amin ang halaga ng katapatan, kabutihan at pag-ibig. Tulungan mo po kaming maging matatag sa harap ng tukso, na huwag kaming ipagpalit ang aming prinsipyo kapalit ng pansamantalang aliw o kasiyahan. Palakasin mo po ang aming loob na magsabi ng hindi sa mga maling gawain. Hindi dahil kami perpekto, kundi dahil alam naming ikaw ang aming Diyos na gumagabay at nagbibigay lakas. Bigyan mo po kami ng tapang na tumayo para sa tama. At kahit kami nag-iisa, at kahit hindi ito popular. Panginoon, linisin mo po ang aming mga puso at isipan. Alisin mo po ang anumang kasamaan, inggit, galit, kayabangan, at ang mga pag-iisip na hindi naaayon sa iyong kalooban. Punuin mo po kami ng mga bagay na mabuti ng pag-ibig, kapakumbabaan, kabutihang loob, at malasakit. Huwag mo pong hayaan na ang kasinungalingan, pandilinlang o kasakiman ang maghari sa aming buhay. Sa halip, turuan mo po kaming maging tapat sa lahat ng bagay, sa aming trabaho, sa pakikitungo sa kapwa, sa pamumuhay sa pamilya, at sa paglilingkod sa simbahan at komunidad. Panginoon, gawin mo po kaming mga tao na maaasahan at may isang salita. Mga tao na hindi gumagawa ng mali kahit walang nakakakita. At mga tao na marunong magpakumbaba kapag nagkakamali. Aming Ama, hinihiling din po namin ang iyong kapatawaran sa mga pagkakataong kami nadadapa at nakakalihis sa tamang daan. Maraming beses na po naming pinili ang mali kaysa sa tama. Patawarin mo po kami, O Diyos, at ituwid mo ang aming landas. Huwag mo pong hayaan na manatili kami sa pagkakamali, kundi turuan mo kaming bumangon at magsimulang muli. Bigyan mo po kami ng tapang na aminin ang aming kasalanan, humingi ng tawad at magsikap na huwag nang ulitin ang mga maling nagawa.
Paalalahanan mo po kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagiging bukas sa iyong pagkilos at pagbabago sa aming buhay. O Diyos, naway maging magandang halimbawa kami sa iba sa pamamagitan ng aming pamumuhay, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming paaralan, at sa aming komunidad. Tulungan mo kaming magpakita ng kabutihan, katapatan at malasakit. Naway makita sa aming mga gawa at salita ang iyong liwanag. Hindi para kami mapuri, kundi upang ang mga tao'y mapalapit sa iyo. Gamitin mo po ang aming buhay upang maging inspirasyon sa iba na mamuhay ng matuwid, na hindi sumusuko kahit mahirap, at nagtitiwala sa iyong patnubay sa lahat ng oras. Panginoon, huwag mo pong hayaang kami malunod sa mga tukso at kasamaan ng mundo. Sa halip, bigyan mo po kami ng lakas upang tumalikod sa mali at yakapin ang tama. Kahit ito'y mahirap, kahit ito'y may kasamang sakripisyo, paalalahanan mo po kami na ang tunay na gantimpala ay hindi ang mga bagay na panandalian, kundi ang kagalakan at kapayapaang nagmumula sa iyo. O Diyos, turuan mo po kaming mamuhay ng may takot at paggalang sa iyo. Huwag mo pong hayaang maging manhid ang aming mga puso, kundi gawin mo kaming sensitibo sa iyong mga salita at sa iyong mga utos. Tulungan mo po kaming palalimin ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng iyong salita, pagninilay at panalangin. Palakasin mo ang aming loob upang mamuhay ng tapat at banal, hindi lamang sa tuwing may nakakakita, kundi higit sa lahat sa tuwing kami nag-iisa at ikaw lamang ang nakakaalam ng aming ginagawa. At sa huli, Panginoon, naway sa bawat araw na dumadaan, mas lalo pa naming hangarin ang buhay na matuwid, hindi para sa aming sariling kapakanan, kundi upang ikaw ay maluwalhati at maitaas sa lahat ng bagay. Gawin mo kaming mga daluyan ng iyong kabutihan at pag-ibig. At sa bawat hakbang, ikaw po ang aming gabay. Sa bawat desisyon, ikaw ang aming patnubay. At sa bawat tagumpay, ikaw ang aming papurihan. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, na aming ilaw, aming lakas, at aming gabay. Amen. Aming Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito, muli po kaming lumalapit sa iyo, puno ng pag-asa, ngunit aminado rin po sa aming mga kahinaan. O Panginoon, sa mundo pong puno ng tukso, gulo, at mga kaway ng kasamaan, napakahirap mamuhay ng matuwid. Palakasin mo po kami upang sa bawat hakbang ng aming buhay, piliin namin ang tama, ang mabuti, at ang naaayon sa iyong kalooban. O Diyos, turuan mo po kaming mamuhay ng matuwid kahit sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan. Sa mga panahon na parang ang dali na lang gumawa ng mali para maibsan ang mahirap. Sa mga oras na parang mas madali ang sumuko kaysa magpatuloy. Paalalahanan mo kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi nasusukat sa kung ano ang magaan, kundi sa kung ano ang tama. Bigyan mo po kami ng lakas na huwag mandaya kahit gipit.
Huwag magnakaw kahit nagugutom at huwag mang-iwan ng kapwa kahit kami nahihirapan din. Turuan mo kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi tungkol sa kung ano ang maginhawa, kundi kung paano kami makapamumuhay ng may dangal, may pananampalataya at may pagmamahal. Panginoon, turuan mo po kami na maging matuwid kahit walang nakakakita. Sa mga oras na kami nag-iisa, na walang nakakapansin kung kami ba'y gumawa ng tama o mali. Tulungan mo kaming alalahanin na ikaw ay laging nakamasid at laging naroroon. Bigyan mo kami ng lakas na labanan ang mga lihim ng kasalanan at turuan mo kaming maging tapat sa bawat pagkakataon. Hindi para kami purihin ng tao, kundi para ikaw ay maluwalhati sa aming buhay. Paalalahanan mo po kami na ang tunay na katwiran ay hindi para sa panlabas na anyo lamang, kundi bunga ng pusong nagpapasakop sa iyo. O Diyos, sa panahon ngayon na uso ang social media at ang online na mundo, turuan mo kaming maging matuwid at responsable. Huwag mo pong hayaang ang aming mga daliri ay maging instrumento ng paninira, tsismis o galit. Sa halip, bigyan mo kami ng karunungan na gamitin ang aming mga salita at post upang magpalaganap ng kabutihan, pag-asa at pag-ibig. Turuan mo kaming iwasan ang pag-aaway at pagmamataas online. At paalalahanan mo kaming hindi lahat ng bagay ay dapat ipaglaban o patulan. Kung hindi ito makabubuti, turuan mo kaming manahimik at ipagdasal na lamang. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong matuwid sa pagtrato sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap, mga inaapi at mga walang boses. Turuan mo po kaming maging mahabagin, marunong makinig at laging handang tumulong kahit hindi kami makakatanggap ng kapalit. Alisin mo sa aming puso ang pagmamataas at pagiging mapanghusga. Itanim mo sa aming isip na bawat isa ay mahalaga sa iyong mga mata, mayaman man o mahirap, may pinag-aralan man o wala, kapamilya man o estranghero. Turuan mo kaming maging tulay ng iyong kabutihan at pagmamahal sa mundo. At higit sa lahat, Panginoon, ipaalala mo sa amin na ang pamumuhay ay matuwid ay higit pa sa pagsunod sa mga batas at patakaran. Ito'y pagpapakita ng paggalang at pagsunod sa iyo, O Diyos. Hindi po sapat ang maging mabait kung wala ang pagmamahal at pagkilala sa iyo. Kaya turuan mo kaming iayon kung wala ang pagmamahal at pagkilala sa iyo. Kaya turuan mo kaming iayon ang aming mga desisyon sa iyong kalooban, na bawat hakbang namin sa buhay ay alinsunod sa iyong mga salita at pangako. Huwag mo pong hayaang ang mundo ang magdikta kung paano kami mabubuhay. Ikaw po ang aming gabay, ikaw po ang aming ilaw, at ikaw po ang aming lakas. Panginoon, alam naming hindi po madali ang mamuhay ng matuwid. Kaya po isuko nawa namin sa iyo ang aming kahinaan at hayaan ka naming baguhin ang aming mga puso sa bawat araw na dumarating. Ikaw nawa ang makita sa aming buhay, sa aming mga salita, sa aming mga gawa, at sa aming pakikitungo sa kapwa. Sa bawat tagumpay, ikaw ang aming papurihan. Sa bawat pagkadapa, ikaw ang aming daluyan ng pag-asa at pagbangon. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus.
ang aming tagapagligtas at ang aming tanging gabay. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, sa oras na ito, muli po kaming lumalapit sa iyo. May dalang kababaang loob, may mga puso na nais magbago, at may mga isipan na nais matuto sa iyo. O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang paalala na kami tinatawag mong mamuhay ng matuwid, hindi lang para sa aming sarili, kundi upang maipakita sa mundo ang iyong kabutihan, kabanalan, at katapatan. Ngunit Panginoon, aminado po kami, napakahirap ng mamuhay ng matuwid. Sa bawat araw, napakaraming tukso. Ang kasinungalingan na nag-aalok ng madaling tagumpay. Ang kasamaan na nagbabalat kayo bilang kasiyahan. At ang mga pandilin lang na tila nagbibigay ng ginhawa, pero sa huli, mag-iiwan ng sugat. Panginoon, sa mga oras na ito, hinihiling po namin ang iyong lakas. Bigyan mo kami ng matibay na paninindigan upang piliin ang tama kahit mahirap, kahit hindi sikat, kahit kami mag-isa, at kahit kami laitin o kutsain ng mundo. Ipaalala mo po sa amin na ang totoo at matuwid ay hindi palaging madali, kundi ito ang daan patungo sa tunay na kapayapaan. Panginoon, turuan mo po kami na ang pamumuhay ng matuwid ay isang laban araw-araw. Isang laban sa aming makasariling hangarin, sa tukso ng yaman at kapangyarihan, sa tukso ng katamaran at pagkakampante, at sa mga impluwensya ng mundo na humihila palayo sa iyo. Sa bawat umaga, Panginoon, gisingin mo kami na may sariwang determinasyon na sumunod sa iyo. Sa bawat gabi, ipaalala mo po sa amin na kahit kami nadapa, may biyaya at kapatawaran na handang umalalay. O Diyos, tulungan mo po kami huwag sukuan ang aming mga sarili. Bagkus ay patuloy kaming magpakumbaba at bumalik sa iyo. O Diyos, palakasin mo ang aming pananampalataya na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi nasasayang. Marami pong pagkakataon na parang walang epekto ang aming pagsisikap na maging mabuti. May mga oras na ang mga puso ay mapagsamantala ay tila nagtatagumpay, samantalang ang mga tapat at matuwid ay tila nakakalimutan. Ngunit Panginoon, itanim mo po sa aming mga puso ang katotohanan na ikaw ang Diyos na makatarungan at matapat. At sa tamang panahon, ang bawat kabutihang ginagawa sa iyong pangalan ay may gantimpala. Huwag mo pong hayaang panghinaan kami ng loob o sumuko sa paggawa ng tama. Panginoon, turuan mo rin kaming tanggapin ang aming mga kahinaan at limitasyon. Hindi po kami perpekto at maraming beses kaming nagkakamali. Kaya't Panginoon, bigyan mo po kami ng kababaang loob upang aminin ang aming mga pagkukulang, humihingi ng tawad at gumawa ng mga hakbang upang matuto at magbago. Palayain mo kami sa anumang pride na nagpipigil sa amin na lumapit sa iyo at magpakumbaba. Tulungan mo kaming huwag mawala ng pag-asa sa sarili, kundi magpatuloy sa paglago at pagpupunyagi. O Diyos, turuan mo po kaming maging tapat, hindi lamang sa malalaking bagay, kundi lalo na sa mga maliliit na bagay. Sa bawat pangako na aming binitawan, sa bawat responsibilidad na aming tinanggap,
sa bawat maliit na desisyong ginagawa namin araw-araw. Naway mamuhay kami ng may integridad at katapatan. Huwag mo pong hayaang masanay kami sa maliit na kasinungalingan, sa kaunting pandaraya o sa simpleng kapabayaan, sapagkat alam namin na ang tunay na katwiran ay nagsisimula sa maliit na bagay. Panginoon, gawin mo po kaming ilaw at inspirasyon sa iba. Sa gitna ng mundo na puno ng kasamaan at kaguluhan, naway makita nila sa aming buhay ang iyong liwanag. Hindi dahil kami magaling, kundi dahil ikaw ang nagbabago sa amin. Tulungan mo kaming maging mabuting halimbawa sa aming pamilya, sa aming mga kaibigan, sa aming mga trabaho o paaralan, at sa aming komunidad. Naway sa bawat salita at gawa namin, ikaw ang maitaas at maipakilala. At higit sa lahat, O Diyos, ipaalala mo po sa amin na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi gawa ng aming sariling lakas, kundi biyaya mo. Kung kami man ay nakakagawa ng tama, ito'y dahil lamang sa iyong grasya at awa. Kaya tulungan mo kaming huwag magmalaki o magmataas, kundi palaging magpasalamat at kilalanin na lahat ng kabutihan ay nagmumula sa iyo. Ipaalala mo po sa amin na ang buhay na matuwid ay hindi para sa aming sariling kapakanan lamang, kundi para sa iyong kaluwalhatian at para sa kabutihan ng iba. O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang pagtuturo, paggabay at pag-aakay sa amin. Salamat po na kahit kami madalas nagkakamali, ang iyong pagmamahal at awa ay hindi nagmamaliw. Patuloy mo kaming hubugin, Panginoon, hanggang sa kami maging mga taong tunay na nakalulugod sa iyo. Hindi perpekto pero tapat. Hindi palaging tama pero laging nagsisikap at nagbabalik loob. Hindi laging malakas pero laging kumakapit sa iyo. Aming Diyos na makapangyarihan, banal at tapat sa lahat ng panahon. Muli po kaming lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba, umaasa at nananabik na mas mapalapit sa iyo. O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang pagtawag sa amin na mamuhay ng matuwid, hindi ayon sa pamantayan ng mundo, kundi ayon sa iyong banal na kalooban. Salamat po na kahit kami marupok, patuloy mong itinataas ang aming mga mata upang tumingin sa iyo, at patuloy mong binibigyan ng pag-asa ang aming puso upang magpatuloy sa kabutihan. Panginoon, turuan mo po kaming mamuhay ng matuwid sa loob ng aming tahanan at pamilya. Sa bawat salitang binibitawan namin sa aming mga magulang, kapatid, asawa at mga anak, naway magpakita kami ng kababaang loob, kabutihan at pag-ibig. Patawarin mo po kami kung minsan ay natatangay kami ng galit, tampo o pride. Turuan mo kaming maging mapagpatawad at mapagpakumbaba, at handang umunawa sa kahinaan ng bawat isa. Naway ang aming pamilya ay maging munting simbahan, isang tahanan na puno ng iyong presensya, pagmamahal at kapayapaan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Habang ang gabi ay unti-unting lumalalim at ang katahimikan ay umayakap sa paligid, ito rin ang oras ng malalim na pakikipagniig sa Diyos. Sa mga sandaling tayo'y nag-iisa,
sa pagitan ng pagod ng buong araw at ng pag-asang dala ng bagong umaga. Hinahamon tayong manalig, sapagkat ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang nasusubok sa liwanag, kundi lalo na sa gitna ng dilim. Sa mga oras ng pagtatanong at pananahimik, naroroon ang Diyos, tapat, matatag, at hindi nagpapabaya. Sapagkat tayo'y namumuhay dahil sa pananampalataya, hindi dahil sa mga bagay na ating nakikita. Ikalawang Korinto, chapter 5, verse 7. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating sarili. Ipahinga natin sa Kanya ang ating mga pangamba, ang mga tanong na wala pang sagot, at ang pag-asang tila nalilihim ng gabi. Sa katahimikan ng puso, hayaang sumibol muli ang tiwala na kahit hindi natin makita ang bukas, alam nating hawak ito ng Diyos. Sa gabing ito, manalangin tayo, hindi lamang upang humingi, kundi upang muling manampalataya, sapagkat sa paglapit natin sa Kanya, ipinapahayag nating naniniwala tayo sa Kanyang kabutihan kahit sa gitna ng kawalan. Amang makapangyarihan at dakilang lumikha ng langit at lupa, sa paglipas ng araw at pagyakap ng gabi sa buong paligid, ako po'y lumalapit sa inyong presensya nang may pusong hitik sa pasasalamat. Sa katahimikan ng sandaling ito, bago ako pumikit at mahimlay, nais kong magbalik tanaw sa buong maghapon. Sa halip ng sa lahat ng aking naging karanasan, mabuti man o masakit, maluwag man o masilumuot, sapagkat sa bawat pintig ng oras nang naroon kayo, hindi man laging namamalayan, subalit kailanmay hindi nawala. Maraming salamat, O Diyos, sa panibagong araw na ito na inyong ipinagkaloob. Isa na namang patunay ng inyong kagandahang loob at kabutihan sa aking buhay. Salamat po sa kalakasan ng katawan, sa panibagong hininga, sa kapayapaang dumaloy kahit may mga alon ng pag-aalinlangan. Sapagkat sa bawat oportunidad na inihatid ninyo, maging ito man ay tagumpay na nagdulot ng tuwa o pagsubok na naghubog ng aking pagkatao, sa bawat pagkilos ng aking katawan, sa bawat pagtakbo ng isipan, at sa bawat damdaming aking pinasan, alam kong kayo ang naging batayan ng aking katatagan. Ang inyong awa ay tila hamog sa madaling araw, dumarating ng tahimik, ngunit nagbibigay ng panibagong sigla sa lupang pagod. Salamat sa mga aral na hindi ko man agad na uunawaan, ay unti-unting bumukas sa aking diwa. Salamat sa mga taong nagsisilbing ilaw at gabay sa aking landasin. At higit sa lahat, salamat po dahil sa kabila ng aking mga kakulangan at kamalian, kayo ay nananatiling tapat, isang ama na hindi nagsasawa sa pagbibigay, paggabay at sa pagmamahal. Ngayong pong ako'y nasa harap ng inyong kabighani, nais kong ilapit sa inyo ang lahat ng laman ng aking puso. Naririto po ako, O Diyos, bitbit ang aking mga pasanin, ang aking mga tanong na walang sagot, ang aking mga pangarap na hindi ko alam kung kailan matutupad. Sa mga panahong ito ng gabi, kung kailan ang mundo ay tila tumigil sa kanyang pag-ikot,
doon ko po mas ramdam ang bigat ng aking mga iniisip. Kaya't sa pagkakataong ito, hinahayaan kong bumuhos ang aking damdamin sa inyo. Panginoon, kung ako man po ay nanghihina, kayo po ang aking kanlungan. Sa mga pagkakataong ako'y nalilito at hindi ko na alam kung saan patutungo, kayo po ang aking tanglaw. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, kayo ang tinig na nais kong pakinggan. Tinig na nagpapalakas, tinig na nagbibigay liwanag, at tinig na bumubuo sa durog kong pananalig. Inaamin ko po na may mga oras na ako'y natitinag. May mga pagkakataong ako'y nadadaig ng takot, nadudungisa ng pagdududa, at nalulunod sa pangangambang hatid ng kinabukasan. Ngunit sa lahat ng ito, ako'y lumalapit sa inyo, hindi bilang isang matatag na mandirigma, kundi bilang isang anak na humihingi ng pagkupkop at pag-unawa. Linisin ninyo ang aking kalooban mula sa mga pag-aalinlangan. Palitan ninyo ang pananalig ang aking mga pangamba at itanim ninyo sa puso ko ang binhi ng panibagong pag-asa. Hindi ko po alam kung ano ang bukas, ngunit alam kung ang direksyon ay mula sa inyo, ako'y hindi mawawala sa landas. Tulungan ninyo akong maging matyaga sa paghihintay, maging mapagpakumbaba sa mga tagumpay, at maging matibay sa mga oras ng pagsubok. Hipuin ninyo ang aking puso, O Diyos, at hayaang ang bawat pintig nito ay magbigay ng papuri sa iyo. At ngayong ang katahimikan ng gabi ay umayakap sa akin. Sa pagitan ng liwanag ng buwan at lalim ng mga bituin, ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang kabuuan ng aking pagkatao. Hindi ko na kailangang itago ang aking mga kahinaan sapagkat batid ko na kayo ang Diyos na hindi nandilibak kundi laging umaakay. Sa mga pagkakataong ako'y nasasaktan, kayo ang nagpapagaling. Sa mga panahong ako'y nawawala sa landas, kayo ang tumatawag pabalik. Sa bawat gabing ako'y nag-iisa, kayo ang aking kaagapay. Kaya't sa sandaling ito, habang ako'y magpapahinga, itinataya ko po sa inyo ang aking kabuuan. Lahat ng aking iniisip, pinapasan, inaasam, at ipinagdarasal. Kayo po ang Diyos na hindi natutulog, ang pastor na walang iniwang tupa, ang ama na laging nakabukas ang mga bisig. Kaya't buo ang tiwala ko, buo ang pananampalataya ko, na habang ako'y mahihimlay, kayo ang magbabantay. Hindi ako nangangamba sapagkat batid ko ang inyong kapangyarihan. Hindi ako nag-aalinlangan sapagkat nalasap ko na ang inyong kabutihan. Hindi ako nag-iisa sapagkat sa bawat tibok ng puso ko, nariyan kayo, tahimik ngunit tapat. Di nakikita, ngunit damang-dama. At sa pagtatapos ng panalangin ito, hayaan po ninyong ipahayag ko ang papuri mula sa ikabuturan ng aking espiritu. Hindi sapat ang mga salita upang ilarawan ang lawak ng inyong pag-ibig. Hindi kayang sukatin ng panahon ang lalim ng inyong malasakit. Sa inyong mga palad, natatagpuan ko ang kapanatagan. Sa inyong presensya, ang tinig ng pag-asa, muling bumabalik ang lakas ng loob.
Sa inyong katahimikan, naroroon ang tinig ng pag-asa. Panginoon, kayo ang pinagmumulan ng lahat ng bagay na mabuti. Ang bawat umaga ay biyaya, ang bawat gabi ay kaloob, at ang bawat sandali ay pagkakataon upang ipakita sa inyo ang pananampalataya ng isang pusong umaasa. Hindi man ako karapat-dapat, patuloy ninyong ipinadarama ang isang pagmamahal na walang kondisyon. Kaya't ako'y lubos na nagpapakumbaba, ibinubuhos ko sa inyo ang aking pananalig, buo, dalisay, at walang halong pag-aalinlangan. Panginoon, kung ako man ay humihinga pa, naway maging mas malapit ako sa inyo kaysa kahapon. Naway maging mas bukas ang aking puso sa pagtanggap ng inyong kalooban, kahit ito'y salungat sa aking kagustuhan. Naway maging instrumento ako ng inyong pag-ibig sa salita, sa gawa, sa katahimikan, at sa pakikitungo sa kapwa. Kayo po ang dalangin ko, ang tanging pag-asa ko, ang Panginoon na walang katulad. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, sa katahimikan ng hating gabi, habang ang mundo'y nakalubog sa kanyang paghinga at katawang lupang pagod sa paglalakbay ng maghapon, ay pansamantalang namamahinga, ako ay lumalapit sa inyong harapan na may pusong labis ang pagdakila at espiritong sabik sa inyong presensya. Sa kalmadong oras bago sumikat ang araw, ako po'y nagpapakumbaba, sumasamo at nagpapasalamat sa kabutihang inyong ipinadama mula sa simula ng araw hanggang sa dulo nito. Sa bawat tibok ng aking puso, nais kong ipahayag ang walang hanggang pasasalamat sa inyo, O Diyos ng walang hanggang pag-ibig at tanggulan ng aking pananampalataya. Maraming salamat sa panibagong lakas na inyong iginawad habang ang gabi yumayakap sa akin. Salamat sa mga aral na nagdaang araw, sa mga biyayang lantad man o lingid, sa mga pagkakataong kayo ang umakay sa aking mga hakbang at naging gabay ng aking isip. Salamat sa mga sandaling ako'y pinatahimik ninyo, hindi upang ako'y iwan, kundi upang muli akong matutong makinig at magtiwala. Salamat sa mga bawat pintig ng pag-asa sa aking dibdib at sa di mabilang na dahilan upang patuloy akong umasa sa bukas. Sapagkat alam kong ikaw ang Diyos ng kasalukuyan, kahapon at kinabukasan. Sa pagpasok ng gabi, patungong madaling araw, ako'y muling nagpapaubaya. Alam kong ang buhay ay hindi laging maayos at ang mga pangyayari minsan ay mahirap unawain. Subalit sa gitna ng dilim, Panginoon, nagniningning ang ilaw ng aking katapatan. Kaya naman sa panahong ako'y hindi makatulog, sa mga sandaling tahimik ang paligid, ngunit maingay ang aking isip, ako'y dumudulog sa inyo. O Diyos na tagapagtanggol ng mga nabibigatan, dinggin po ninyo ang hinaing ng aking puso. Tulungan ninyo akong buhusan ng lakas ang aking loob at patuloy na maniwala sa mga bagay na hindi ko pa nakikita. Linangin ninyo ang isang uri ng pananampalatayang hindi umaasa sa tanda o himala, kundi sa kabuang pagtitiwala sa inyong kalooban.
Panginoon, sa harap ng mga pagsubok, bigyan ninyo ako ng tapang upang hindi umatras. Sa gitna ng mga tanong, regaluhan ninyo ako ng kaliwanagan upang makita ang inyong layunin. At sa bawat sakit na dinaranas, maging pisikal man o emosyonal, naway ang inyong pagyakap ang magbigay ginhawa sa aking kaluluwa. Sa panahon ng pangungulila, pagkabigo at pangamba, kayo po nawa ang maging kanlungan ng aking damdamin, ang tahanan ng aking espiritu sa gitna ng kaguluhan. Hindi ko man batid kung ano ang naghihintay sa akin sa pagputok ng araw, ang tiyak ko po ay hindi ninyo ako pababayaan. Kaya't Panginoon, ngayong ako'y naririto at nakatingala sa inyong kadakilaan, aking isinusuko ang lahat ng bigat sa aking dibdib. Hindi ko na po kakayanin mag-isa at sa harap ng inyong kabanalan, ako'y nananaghoy hindi dahil sa kawalan ng pag-asa, kundi dahil sa matibay kong pananalig na kayo ang may hawak ng aking kapalaran. Hinahayaan kong ang aking mga luha ay maging saksi ng aking tunay na pagsubok. Kayo po ang Diyos na nakakakita ng bawat piraso ng aking kahinaan. At sa kabila nito, hindi kayo nagsasawang tanggapin ako. Gawin po ninyo akong instrumento ng inyong kapayapaan. Itanim ninyo sa aking puso ang diwang marunong magpatawad, magmahal ng wagas, at lumakad ng may kababaang loob. Sa bawat pagsubok na darating, naway ang aking tugon ay hindi pagdududa, kundi panalangin masigasig, pananampalatayang mas lumalalim, at pusong mas umiibig. Huwag po ninyo akong hayaang lamunin ng takot, kundi bihisan ninyo ako ng kapayapaang mula sa inyo lamang nagmumula. Habang ang liwanag ng madaling araw ay unti-unting sumisingaw sa likod ng ulap, itinatanghal ko kayo, O Diyos, bilang aking tanglaw, ang aking pag-asa ng aking buhay, at ang tanging sandigan ng aking paglalakbay. Wala pong mas matibay na haligi kundi ang inyong pangako. Walang mas matamis na aliw kundi ang inyong mga salita. Kaya't sa pagharap ko sa bagong araw, bagamat may agam-agam at hindi inaasahang mga hamon, ako'y lumalakad hindi sa sarili kong tapang, kundi sa inyong biyaya. Panginoon, puspusin po ninyo ang aking kalooban ng kapayapaang hindi kayang agawin ng mundo. Hayaan ninyong ang bawat takbang ko ay maging pagsamba, ang bawat gawain ko'y maging sakripisyo ng pag-ibig, at ang bawat sandali ng katahimikan ay maging pagkakataong mapakinggan ang tinig ninyo sa aking puso. Nais kong ang bawat gising ay maging patunay ng inyong katapatan, at ang bawat pagsalubong ng araw ay maging paanyaya sa mas malalim pang pagkapit sa inyong presensya. O Diyos ng aking buhay, kahit hindi ko alam kung ano ang aking haharapin, ang tiwala ko po ay buo. Wala na pong mas matamis na panatag, kundi ang kaalamang kayo ang may hawak ng lahat. Kaysaya pong isipin na bago pa man ako magising, inihanda na ninyo ang daan ng aking lalakaran. Kaya't kahit magdiliman muli ang paligid, alam kong may bituing magbibigay liwanag, at kayo po iyon. Ikaw ang tala ng aking gabi,
ang pag-asa ng aking pag-asa, ang Diyos na laging naroon, tahimik man o lantad ang kanyang kilos. Kaya, Panginoon, sa mga susunod pang gabi, sa mga darating pang bukas, at sa bawat sandaling ako'y mabubuhay, itataas ko ang inyong pangalan at itatanyag ang kabutihan ninyo sa lahat ng dako ng aking buhay. Gamitin ninyo ako sa anumang paraan na makapagbibigay sa inyo ng kaluwalhatian. Ako'y sa inyo, aking Diyos, at ang aking puso ay patuloy na awit ng papuri, maghihintay ng may kagalakan at magmamahal ng may ganap na pagtitiwala. Sa pagwawakas ng panalangin ito, dalangin ko ng inyong espiritu ay patuloy na dumaloy sa aking puso. Naway sa bawat gabi, sa bawat umaga, sa bawat saglit ng aking buhay, ako'y mananatiling tapat sa inyo. Hindi dahil sa ginhawa, kundi dahil sa katotohanan na kayo ang Diyos na karapat-dapat sambahin, mahalin at pagkatiwalaan. Wala akong ibang hangarin kundi ang mas mapalapit sa inyo, mas makilala kayo at masundin ang inyong kalooban. Salamat, Panginoon, sa pananampalatayang inyong isinulat sa aking kaluluwa. Ito ang ilaw sa aking gabi, ang apoy sa aking damdamin, at ang lakas ng aking bukas. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, sa pagbubukang liwayway ng bagong araw na ito, ako po ay lumalapit sa inyo nang may pusong puno ng pasasalamat at mata na muling naliwanagan ng inyong biyaya, ng inyong liwanag. Sa bawat sinag ng araw na unti-unting yumayakap sa sanlibutan, muling sumisibol sa akin ang alaala ng inyong kabutihan, na sa kabila ng aking kahinaan, ako'y ginigising ninyo, binibigyan ng panibagong pagkakataon at pinapahintulutang muling huminga upang ipagpatuloy ang aking buhay. O Diyos na buhay, tunay na hindi kayang arukin ng isip ang lalim ng inyong habag at ang lawak ng inyong biyaya. Kaya't sa unang hininga ng umagang ito, itinatanghal ko kayo bilang Panginoon ng aking araw, ang liwanag sa aking mga hakbang at ang pag-ibig na hindi kailanman kumuhupas. Maraming salamat sa mga mapayapang pagtulog, sa proteksyong iginawad ninyo sa buong magdamag, at sa kapayapaang yumakap sa aking kaluluwa. Habang ako'y namamahinga, salamat sa katahimikan ng gabi na ngayon ay napalitan ng pag-asa at panibagong sigla. Salamat sa mga pagkakataong muli kong maharap ang buhay, hindi bilang isang bagabag na nilalang, kundi bilang isang anak na lubos ang pagtitiwala sa inyong pamamatnubay. Dakilang Diyos, sa umagang ito, ako po ay humaharap sa inyo ng may kababaang loob. Batid ko pong sa aking sarili lamang, ako'y walang sapat na lakas upang harapin ang mga hamon ng araw. Kaya't sa aking pananalig, ako'y dumudulog at humihiling ng inyong patnubay. Naway ikaw ang manguna sa lahat ng aking mga gagawin, mula sa pinakamaliit na kilos hanggang sa mga desisyong magtatakda ng landas ng aking kinabukasan. Bigyan ninyo ako ng karunungan upang makita ko ang tama at iwaksi ang mali. Buksan ninyo ang aking puso
upang maging bukas ito sa pagtanggap ng inyong kalooban. Kahit pa ito'y sumasalungat sa aking inaasam. Hipuin ninyo ang aking damdamin, Panginoon, upang sa mga pagkakataong ako'y nadadala ng pangamba, takot at kawalan ng katiyakan, ang inyong presensya ang magbalik sa akin ng kapanatagan. Nais ko pong itanim sa puso ang isang pananampalatayang hindi natitinag ng unos, isang pananalig na hindi nabubura ng pag-aalinlangan, at isang pag-asang hindi nawawala kahit sa pinakamadilim na sandali. Panginoon, ituro ninyo sa akin ang daan ng pagtitiis. Sa gitna ng pagsubok, ang landas ng kababaang loob sa gitna ng tagumpay, at ang lihim ng pag-asa sa gitna ng kawalang katiyakan. Ako'y umaasa hindi sa sarili kong lakas, kundi sa inyong dakilang pangako na kailanmay hindi ninyo iiwan ang mga nagtitiwala sa inyo. Sa pagbubukas ng bawat pinto sa araw na ito, ako po'y muling nagtatalaga ng aking buong pagkatao sa inyo. Panginoon, kayo po ang aking sandigan, ang tanggulan ng aking buhay, at ang tanging liwanag sa landas kong tinatahak. Naway maging matibay ang aking pananampalataya kahit pa ang paligid ay puno ng kaguluhan. Palakasin ninyo ang aking paninindigan upang hindi ako matangay ng mga tukso at maling landas. Paalalahanan ninyo ako na sa bawat galaw ng mundo, sa bawat pagkabigo o tagumpay, kayo ang tunay na layunin. Huwag po ninyong hayaang ang aking puso ay matakpan ng kayabangan, inggit o galit. Sa halip, puspusin ninyo ito ng kabutihan, malasakit at pag-ibig para sa kapwa. Bigyan ninyo ako ng mata na marunong makakita ng kabutihan kahit sa gitna ng kaguluhan. Tenga na marunong makinig sa hinaing ng nangangailangan, at kamay na handang tumulong ng walang kapalit. Panginoon, gamitin ninyo ako bilang kasangkapan ng inyong kapayapaan at pag-ibig. Naway sa pamamagitan ng mga simpleng gawain ko sa araw na ito, madama ng ibang tao ang inyong presensya. Isang Diyos na hindi malayo, kundi laging nariyan, dumirinig at umaakay. Ngayon pong ako'y nasa harap ninyo at sumalubong sa bagong araw. Ang aking puso'y sumisiklab sa papuri. Hindi sapat ang salita upang itanghal ang inyong kadakilaan. Sa kalikasan, sa araw na sumisikat, sa hangin na dumarampi sa balat, sa buhay na gumagalaw sa paligid, lahat ay patunay ng inyong kapayapaan at kabutihan. O Diyos, tunay ngang sa inyo nagmumula ang lahat ng bagay ng may kabutihan. Kayo ang bukal ng karunungan, ang ilaw ng pag-asa, ang apoy ng pananalig. Kaya't habang ako'y tumatayo at tumaharap, ang bagong araw na ito, isinusuko ko sa inyo ang lahat. Maging ito'y saya o lungkot, tagumpay o kabiguan, kasaganaan o kakulangan, tanggap ko po ang lahat ng ito bilang bahagi ng inyong mas mataas na layunin. Naway sa bawat takpang ko ngayong araw, kayo po ang aking kasama. Naway sa bawat salitang aking bibigkasin, kayo ang aking inspirasyon. At sa bawat pintig ng puso ko, kayo ang dahilan
kung bakit ako patuloy na naniniwala at umiibig. Sa pagtatapos ng panalangin ito, aking Diyos, tinatanggap ko ang liwanag ng umagang inyong ipinagkakaloob, hindi lamang bilang senyales ng panibagong araw, kundi bilang paalala ng walang hanggang pag-asa sa inyong mga pangako. Alam ko pong maraming bagay ang hindi ko hawak. Maraming pangyayari ang wala sa aking kontrol. Subalit hindi ito hadlang upang ako'y mawala ng tiwala, sapagkat sa iyo ang lahat ng bagay ay may dahilan, may layunin at may tamang panahon. At sa katotohanang ito, ako'y manahimik. Sa inyong presensya, ako'y panatag. Sa inyong kamay, ako'y ligtas. Kaya't buong puso akong nagpapasakop, buong kaluluwa akong nagtitiwala, at buong pananampalataya akong sumasamo. Hindi ko man alam kung ano ang hatid ng araw na ito, alam kong kasama ko kayo at iyon ang sapat. Kay sarap pong manalangin, kay sarap pong mabuhay, kung sa bawat umaga ay kayo ang unang iniisip at kayo ang laging tinatawag. Amen. Sa gitna ng tukso at pagsubok, kailangan nating manatili sa paggawa ng tama at kalugod-lugod sa Diyos. Sabi sa Kawikaan chapter 21 verse 3, ang paggawa ng matuwid at makatarungan ay higit na kalugod-lugod sa Panginoon kaysa sa hain. Ihanda natin ang ating puso at isipan upang mamuhay sa kanyang katwiran. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, mapagmahal at banal, kami po ay muling lumalapit sa iyo na may kababaang loob at pusong puno ng pag-asa. O Diyos, sa araw-araw na aming paglalakbay sa buhay na ito, hindi po madali ang mamuhay ng matuwid. Maraming tukso, maraming pagsubok, at maraming bagay na gustong ilihis kami sa tamang landas. Kaya naman, Panginoon, sa oras na ito, hinihiling po namin ang iyong patnubay, ang iyong liwanag at ang iyong grasya upang kami mamuhay ng may ayon sa iyong kalooban. Isang buhay na matuwid, marangal at kalugod-lugod sa iyong paningin. Panginoon, turuan mo po kaming piliin ng tama kahit mahirap. Sa mga sandaling mas madali ang sumunod sa agos ng mundo, sa mga oras na mas madali ang gumawa ng mali, Panginoon, hipuin mo ang aming mga puso at ipaalala sa amin ang halaga ng katapatan, kabutihan at pag-ibig. Tulungan mo po kaming maging matatag sa harap ng tukso, na huwag kaming ipagpalit ang aming prinsipyo kapalit ng pansamantalang aliw o kasiyahan. Palakasin mo po ang aming loob na magsabi ng hindi sa mga maling gawain. Hindi dahil kami perpekto, kundi dahil alam naming ikaw ang aming Diyos na gumagabay at nagbibigay lakas. Bigyan mo po kami ng tapang na tumayo para sa tama. At kahit kami nag-iisa, at kahit hindi ito popular. Panginoon, linisin mo po ang aming mga puso at isipan. Alisin mo po ang anumang kasamaan, inggit, galit, kayabangan, at ang mga pag-iisip na hindi naaayon sa iyong kalooban. Punuin mo po kami ng mga bagay na mabuti ng pag-ibig.
kapakumbabaan, kabutihang loob, at malasakit. Huwag mo pong hayaan na ang kasinungalingan, pandilinlang o kasakiman ang maghari sa aming buhay. Sa halip, turuan mo po kaming maging tapat sa lahat ng bagay, sa aming trabaho, sa pakikitungo sa kapwa, sa pamumuhay sa pamilya, at sa paglilingkod sa simbahan at komunidad. Panginoon, gawin mo po kaming mga tao na maaasahan at may isang salita. Mga tao na hindi gumagawa ng mali kahit walang nakakakita. At mga tao na marunong magpakumbaba kapag nagkakamali. Aming Ama, hinihiling din po namin ang iyong kapatawaran sa mga pagkakataong kami nadadapa at nakakalihis sa tamang daan. Maraming beses na po naming pinili ang mali kaysa sa tama. Patawarin mo po kami, O Diyos, at ituwid mo ang aming landas. Huwag mo pong hayaan na manatili kami sa pagkakamali, kundi turuan mo kaming bumangon at magsimulang muli. Bigyan mo po kami ng tapang na aminin ang aming kasalanan, humingi ng tawad at magsikap na huwag nang ulitin ang mga maling nagawa. Paalalahanan mo po kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagiging bukas sa iyong pagkilos at pagbabago sa aming buhay. O Diyos, naway maging magandang halimbawa kami sa iba sa pamamagitan ng aming pamumuhay, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming paaralan, at sa aming komunidad. Tulungan mo kaming magpakita ng kabutihan, katapatan at malasakit. Naway makita sa aming mga gawa at salita ang iyong liwanag. Hindi para kami mapuri, kundi upang ang mga tao'y mapalapit sa iyo. Gamitin mo po ang aming buhay upang maging inspirasyon sa iba na mamuhay ng matuwid, na hindi sumusuko kahit mahirap, at nagtitiwala sa iyong patnubay sa lahat ng oras. Panginoon, huwag mo pong hayaang kami malunod sa mga tukso at kasamaan ng mundo. Sa halip, bigyan mo po kami ng lakas upang tumalikod sa mali at yakapin ang tama. Kahit ito'y mahirap, kahit ito'y may kasamang sakripisyo, paalalahanan mo po kami na ang tunay na gantimpala ay hindi ang mga bagay na panandalian, kundi ang kagalakan at kapayapaang nagmumula sa iyo. O Diyos, turuan mo po kaming mamuhay ng may takot at paggalang sa iyo. Huwag mo pong hayaang maging manhid ang aming mga puso, kundi gawin mo kaming sensitibo sa iyong mga salita at sa iyong mga utos. Tulungan mo po kaming palalimin ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng iyong salita, pagninilay at panalangin. Palakasin mo ang aming loob upang mamuhay ng tapat at banal, hindi lamang sa tuwing may nakakakita, kundi higit sa lahat sa tuwing kami nag-iisa at ikaw lamang ang nakakaalam ng aming ginagawa. At sa huli, Panginoon, naway sa bawat araw na dumadaan, mas lalo pa naming hangarin ang buhay na matuwid, hindi para sa aming sariling kapakanan, kundi upang ikaw ay maluwalhati at maitaas sa lahat ng bagay. Gawin mo kaming mga daluyan ng iyong kabutihan at pag-ibig. At sa bawat hakbang, ikaw po ang aming gabay. Sa bawat desisyon, ikaw ang aming patnubay. At sa bawat tagumpay, ikaw ang aming papurihan.
Ito po ang aming dalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, na aming ilaw, aming lakas, at aming gabay. Amen. Aming Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito, muli po kaming lumalapit sa iyo, puno ng pag-asa, ngunit aminado rin po sa aming mga kahinaan. O Panginoon, sa mundo pong puno ng tukso, gulo, at mga kaway ng kasamaan, napakahirap mamuhay ng matuwid. Palakasin mo po kami upang sa bawat hakbang ng aming buhay, piliin namin ang tama, ang mabuti, at ang naaayon sa iyong kalooban. O Diyos, turuan mo po kaming mamuhay ng matuwid kahit sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan. Sa mga panahon na parang ang dali na lang gumawa ng mali para maibsan ang mahirap. Sa mga oras na parang mas madali ang sumuko kaysa magpatuloy. Paalalahanan mo kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi nasusukat sa kung ano ang magaan, kundi sa kung ano ang tama. Bigyan mo po kami ng lakas na huwag mandaya kahit gipit. Huwag magnakaw kahit nagugutom, at huwag mang-iwan ng kapwa kahit kami nahihirapan din. Turuan mo kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi tungkol sa kung ano ang maginhawa, kundi kung paano kami makapamumuhay ng may dangal, may pananampalataya, at may pagmamahal. Panginoon, turuan mo po kami na maging matuwid kahit walang nakakakita. Sa mga oras na kami nag-iisa, na walang nakakapansin kung kami ba'y gumawa ng tama o mali. Tulungan mo kaming alalahanin na ikaw ay laging nakamasid at laging naroroon. Bigyan mo kami ng lakas na labanan ng mga lihim ng kasalanan, at turuan mo kaming maging tapat sa bawat pagkakataon. Hindi para kami purihin ng tao, kundi para ikaw ay maluwalhati sa aming buhay. Paalalahanan mo po kami na ang tunay na katwiran ay hindi para sa panlabas na anyo lamang, kundi bunga ng pusong nagpapasakop sa iyo. O Diyos, sa panahon ngayon na uso ang social media at ang online na mundo, turuan mo kaming maging matuwid at responsable. Huwag mo pong hayaang ang aming mga daliri ay maging instrumento ng paninira, tsismis o galit. Sa halip, bigyan mo kami ng karunungan na gamitin ang aming mga salita at post upang magpalaganap ng kabutihan, pag-asa, at pag-ibig. Turuan mo kaming iwasan ang pag-aaway at pagmamataas online. At paalalahanan mo kaming hindi lahat ng bagay ay dapat ipaglaban o patulan. Kung hindi ito makabubuti, turuan mo kaming manahimik at ipagdasal na lamang. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong matuwid sa pagtrato sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap, mga inaapi, at mga walang boses. Turuan mo po kaming maging mahabagin, marunong makinig, at laging handang tumulong kahit hindi kami makakatanggap ng kapalit. Alisin mo sa aming puso ang pagmamataas at pagiging mapanghusga. Itanim mo sa aming isip na bawat isa ay mahalaga sa iyong mga mata, mayaman man o mahirap, may pinag-aralan man o wala, kapamilya man o estranghero. Turuan mo kaming maging tulay ng iyong kabutihan at pagmamahal sa mundo. At higit sa lahat, Panginoon, ipaalala mo sa amin na ang pamumuhay ay matuwid
ay higit pa sa pagsunod sa mga batas at patakaran. Ito'y pagpapakita ng paggalang at pagsunod sa iyo, O Diyos. Hindi po sapat ang maging mabait kung wala ang pagmamahal at pagkilala sa iyo. Kaya turuan mo kaming iayon kung wala ang pagmamahal at pagkilala sa iyo. Kaya turuan mo kaming iayon ang aming mga desisyon sa iyong kalooban, na bawat hakbang namin sa buhay ay alinsunod sa iyong mga salita at pangako. Huwag mo pong hayaang ang mundo ang magdikta kung paano kami mabubuhay. Ikaw po ang aming gabay, ikaw po ang aming ilaw, at ikaw po ang aming lakas. Panginoon, alam naming hindi po madali ang mamuhay ng matuwid. Kaya po isuko nawa namin sa iyo ang aming kahinaan at hayaan ka naming baguhin ang aming mga puso sa bawat araw na dumarating. Ikaw nawa ang makita sa aming buhay, sa aming mga salita, sa aming mga gawa, at sa aming pakikitungo sa kapwa. Sa bawat tagumpay, ikaw ang aming papurihan. Sa bawat pagkadapa, ikaw ang aming daluyan ng pag-asa at pagbangon. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas at ang aming tanging gabay. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, sa oras na ito, muli po kaming lumalapit sa iyo. May dalang kababaang loob, may mga puso na nais magbago, at may mga isipan na nais matuto sa iyo. O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang paalala na kami tinatawag mong mamuhay ng matuwid, hindi lang para sa aming sarili, kundi upang maipakita sa mundo ang iyong kabutihan, kabanalan, at katapatan. Ngunit Panginoon, aminado po kami, napakahirap ng mamuhay ng matuwid. Sa bawat araw, napakaraming tukso. Ang kasinungalingan na nag-aalok ng madaling tagumpay. Ang kasamaan na nagbabalat kayo bilang kasiyahan. At ang mga pandilin lang na tila nagbibigay ng ginhawa, pero sa huli, mag-iiwan ng sugat. Panginoon, sa mga oras na ito, hinihiling po namin ang iyong lakas. Bigyan mo kami ng matibay na paninindigan upang piliin ang tama kahit mahirap, kahit hindi sikat, kahit kami mag-isa, at kahit kami laitin o kutsain ng mundo. Ipaalala mo po sa amin na ang totoo at matuwid ay hindi palaging madali, kundi ito ang daan patungo sa tunay na kapayapaan. Panginoon, turuan mo po kami na ang pamumuhay ng matuwid ay isang laban araw-araw. Isang laban sa aming makasariling hangarin, sa tukso ng yaman at kapangyarihan, sa tukso ng katamaran at pagkakampante, at sa mga impluwensya ng mundo na humihila palayo sa iyo. Sa bawat umaga, Panginoon, gisingin mo kami na may sariwang determinasyon na sumunod sa iyo. Sa bawat gabi, ipaalala mo po sa amin na kahit kami nadapa, may biyaya at kapatawaran na handang umalalay. O Diyos, tulungan mo po kami huwag sukuan ang aming mga sarili. Bagkus ay patuloy kaming magpakumbaba at bumalik sa iyo. O Diyos, palakasin mo ang aming pananampalataya na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi nasasayang. Marami pong pagkakataon na parang walang epekto ang aming pagsisikap na maging mabuti. May mga oras na ang mga puso ay mapagsamantala ay tila nagtatagumpay, samantalang ang mga tapat at matuwid
ay tila nakakalimutan. Ngunit Panginoon, itanim mo po sa aming mga puso ang katotohanan na Ikaw ang Diyos na makatarungan at matapat. At sa tamang panahon, ang bawat kabutihang ginagawa sa iyong pangalan ay may gantimpala. Huwag mo pong hayaang panghinaan kami ng loob o sumuko sa paggawa ng tama. Panginoon, turuan mo rin kaming tanggapin ang aming mga kahinaan at limitasyon. Hindi po kami perpekto at maraming beses kaming nagkakamali. Kaya't Panginoon, bigyan mo po kami ng kababaang loob upang aminin ang aming mga pagkukulang, humihingi ng tawad at gumawa ng mga hakbang upang matuto at magbago. Palayain mo kami sa anumang pride na nagpipigil sa amin na lumapit sa iyo at magpakumbaba. Tulungan mo kaming huwag mawala ng pag-asa sa sarili, kundi magpatuloy sa paglago at pagpupunyagi. O Diyos, turuan mo po kaming maging tapat, hindi lamang sa malalaking bagay, kundi lalo na sa mga maliliit na bagay. Sa bawat pangako na aming binitawan, sa bawat responsibilidad na aming tinanggap, sa bawat maliit na desisyong ginagawa namin araw-araw, naway mamuhay kami ng may integridad at katapatan. Huwag mo pong hayaang masanay kami sa maliit na kasinungalingan, sa kaunting pandaraya o sa simpleng kapabayaan, sapagkat alam namin na ang tunay na katwiran ay nagsisimula sa maliit na bagay. Panginoon, gawin mo po kaming ilaw at inspirasyon sa iba. Sa gitna ng mundo na puno ng kasamaan at kaguluhan, naway makita nila sa aming buhay ang iyong liwanag. Hindi dahil kami magaling, kundi dahil ikaw ang nagbabago sa amin. Tulungan mo kaming maging mabuting halimbawa sa aming pamilya, sa aming mga kaibigan, sa aming mga trabaho o paaralan, at sa aming komunidad. Naway sa bawat salita at gawa namin, ikaw ang maitaas at maipakilala. At higit sa lahat, O Diyos, ipaalala mo po sa amin na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi gawa ng aming sariling lakas, kundi biyaya mo. Kung kami man ay nakakagawa ng tama, ito'y dahil lamang sa iyong grasya at awa. Kaya tulungan mo kaming huwag magmalaki o magmataas, kundi palaging magpasalamat at kilalanin na lahat ng kabutihan ay nagmumula sa iyo. Ipaalala mo po sa amin na ang buhay na matuwid ay hindi para sa aming sariling kapakanan lamang, kundi para sa iyong kaluwalhatian at para sa kabutihan ng iba. O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang pagtuturo, paggabay at pag-aakay sa amin. Salamat po na kahit kami madalas nagkakamali, ang iyong pagmamahal at awa ay hindi nagmamaliw. Patuloy mo kaming hubugin, Panginoon, hanggang sa kami maging mga taong tunay na nakaluglugan sa iyo. Hindi perpekto pero tapat. Hindi palaging tama pero laging nagsisikap at nagbabalik loob. Hindi laging malakas pero laging kumakapit sa iyo. Aming Diyos na makapangyarihan, banal at tapat sa lahat ng panahon. Muli po kaming lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba, umaasa at nananabik na mas mapalapit sa iyo. O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang pagtawag sa amin na mamuhay ng matuwid, hindi ayon sa pamantayan ng mundo, kundi ayon sa iyong banal na kalooban. Salamat po na kahit kami marupok, patuloy mong itinataas ang aming mga mata
upang tumingin sa iyo. At patuloy mong binibigyan ng pag-asa ang aming puso upang magpatuloy sa kabutihan. Panginoon, turuan mo po kaming mamuhay ng matuwid sa loob ng aming tahanan at pamilya. Sa bawat salitang binibitawan namin sa aming mga magulang, kapatid, asawa at mga anak, naway magpakita kami ng kababaang loob, kabutihan at pag-ibig. Patawarin mo po kami kung minsan ay natatangay kami ng galit, tampo o pride. Turuan mo kaming maging mapagpatawad at mapagpakumbaba at handang umunawa sa kahinaan ng bawat isa. Naway ang aming pamilya ay maging munting simbahan, isang tahanan na puno ng iyong presensya, pagmamahal at kapayapaan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.